Metong yakanuing Task Force Detainees of the Philippines o TFDP kareme nawagan kay United Nations bang mika independent investigation kareng kaso ning extrajudicial killings o EJK king lalam ning war on drugs ning Duterte administration. Antemang pakibat, mitatag yung United Nations Joint Program on Human Rights o UNJP ang magnasang mika kooperasyon at capacity building kay human rights compliance ning gobyerno ning Pilipinas. Nganing makasadyaneng mapupusin ni King Julio, miyalilane manining Special Committee on Human Rights Coordination ay inutos ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. Agpangking TFDP ang meto nga civil society organization ang metatag kasagsaganan ning pamaglabag king karapatan daren tawen niyang rehimeng Marcos Sr. ela kanume konsulta king pangabuo ning super body. Sinabi ng Edgar Cabalita, campaign staff ning TFDP at meto nga human rights defender, maulagay koordinasyon pilatanan ng gobyerno at ng grupong magsulong king pamagprotekta king karapatan dareng tao. Na dito ay walang malinaw na provision para sabihin na may participation pa rin ng civil society organization at maging ang Commission on Human Rights. Parang nasa level ng observer lang at saka depende pa kung kakailanganin ng pamahalaan ang Commission on Human Rights. Bistaman interesado la kanuking kimot na ngayon ng gobyerno, yung panigobra na ng Special Committee, gagawa na nakanuning Commission on Human Rights. Ingkutang dangen ni reng grupo, na nung pamikayaliwanan nini. Kailangan maging malinaw sa pamahalaan kung talagang nais niya itong itayo at ito ay isa sa mga pamamaraan niya upang ipakita ang kanyang pagkasakatuparan ng kanyang commitment at obligasyon under the human rights. Ilinaw din niya anong kaibahan nito dito sa Commission on Human Rights kasi nagmumukhang umuulit at nagmumukhang baka ito po ay forma lamang. Balaos la pamurin kanurang miyaliwang human rights violation king kasalungsungang administrasyon. At nung kimpangatatag ng UNJP, midinan lang hustisya ring meging biktima na ning war on drugs, dakal mo naman ka rin kaluparang human rights defenders ing mabibiktima. Deni at aliwa pang forma ng pamaglabag king karapatan, ing dapat ng sopan ng binuurang special committee, bangayakwa ing hustisya. Dalawa lang naman po yan ang patunayan ng pamahalaan na ito na siya ay para sa kanyang mamamayan o siya ba ay mananatiling magtatakip doon sa mga naging karahasan o mga naging pagpapabaya ng nakaraang pamahalaan. So kung siya po ay para sa mamamayan, dapat ilunsad kaagad nitong body na ito ang isang independente or isang matinong investigasyon para magkaroon nga po ng akbang tungo sa hustisya. Kasabi na naman nini, ingkayawsan ng grupo alasakaneng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC bang mitok ng nakanu, ing red tagging at terrorist tagging karang human rights defenders. Kung talagang gusto niyang mawala itong mga violations, ang isa sa mga nakikita natin na pinag-uugatan nito ay ang existence ng NTF-ELCAC. Kaya nga po ang mga human rights defenders o mga tagapagtanggol ng karapatang pantao ay hindi pa rin ligtas magpahanggang sa ilalim ng administrasyon ni President BBM. Plano din naman kanong isubong king committee ing pamagpasa king Human Rights Defenders Protection Act bang agampanundang alang kapigaganakan ing karelang obra. Antimurin ning pasibayong pamakyabe na ng Pilipinas king International Criminal Court o ICC bang mikahustisya rin meging biktima ning war on drugs. Balaos lamo naman kanong magbante king pamanusad ning super body. Patuloy kami magiging agresibo sa pagpapahiwatig ng ating mga nais or sa tingin natin para sa atin ay karapat-dapat dito sa binabalak ng pamahalaan. Kayabe Jennifer Salenga, ako po yung kaya kayong talusuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen.